It's time for DJ Raqi's Secret Files. Mahal na mahal ko pa rin ang best friend ko kahit malabo nang maging kami. Hi DJ Raqi. Isa ako sa mga laging nanonood ng mga secret file mo sa YouTube. This is my first time na sumulat sa ganitong programa. Itago niyo ako sa pangalang Brian, 35 years old. Currently, I'm working here abroad, Dubai to be exact, for more than 10 years. But every year, umuwi naman ako ng Pilipinas. So I came from one of the beautiful islands in Batangas. Nagsimula po ang storya ko na hindi ko naman masabing storya ng pag-ibig kasi hindi naman talaga kami o naging kami ng best friend ko na si Moana. This is my secret file. I met Moana when I was in third year high school. Slim siya, maganda, and about 5'5" in height. Transferee siya that time. Sa simula parang wala lang. Normal classmates. Until lumilipas ang panahon, para bang nagiging close kami sa isa't isa. Gusto lagi namin na magkasama kami. Masaya sa piling ng isa't isa. Yun parang bang hindi kumpleto yung araw kapag wala yung isa sa amin. Yung tipong kapag hindi ko siya nakita in the morning, hahanapin ko kaagad siya. Na magwo-worry ako, bakit hindi siya pumasok? She's always sitting beside me during class. Kaya siguro, naging close kami ng todo. Kasi we're both music lovers. Ang bilis lumipas ng maghapon kapag kami yung magkasama. But one thing I didn't know, na hindi lang pala best friend ang turing niya sa akin. I wasn't matured enough para makita ko yon at maramdaman. Hindi ko rin alam na mahal ko na rin pala siya. At hindi ko lang pala maamin-amin sa kanya kasi nga, isip bata pa ako noon. So the time has come, graduate na kami. Kinailangan namin mag-separate ways. I decided to leave and pumunta sa city. Doon kasi ako mag-aaral ng kolehiyo. Kasi walang college sa lugar namin. Medyo mix yung emotions ko that time. Halong saya at lungkot. Masaya kasi matutupad ko na yung pangarap kong makapag-aral ng college at magiging seaman someday. Sobrang lungkot naman kasi maiiwan ko yung best friend ko. Kinailangan niyang magstay to take care of her mother. Dalawa na lang kasi silang magkasama. But we promised to each other that nothing will change. Walang magbabago. I will be her boy best friend and she'll always be my girl best friend kahit anong mangyari. We used to exchange letters every month. Mostly, we're talking about my new environment, new friends, at dun sa mga nagiging girlfriend ko na hindi naman tumatagal. And to her, lagi niyang sinasabi na gustong-gusto niya nang makaalis doon para maging malapit naman siya sa akin. Pero alam ko na hindi pa rin kami satisfied na nagsusulatan lang. And ramdam ko yung pagkamis namin sa isa't isa. So every summer vacation, dinadalaw ko siya sa bahay nila. Kinakailangan ko pang sumakay ng bangka just to reach the island. At ganun nga yung naging setup namin for more than a year. Until dumating yung time na nabawasan na yung pagbibigay ko ng atensyon at oras sa kanya. Naging busy ako sa pag-aaral at nagkaroon kami ng isang away na siyang simula ng pagkawala ng friendship namin. Doon pumasok sa buhay ko si Ana. Second year college na ako noon.
second sem. Actually, classmate ko rin siya nung high school. Yun nga lang, hindi kami masyadong nagpapansinan nun kasi nga, iba rin yung mga kaibigan niya nun. So, naging best friend ko si Ana. Hindi nagtagal, naging girlfriend ko siya. Sa totoo lang, parang isang laro lang yung relasyon namin eh. Parang nag-try lang kung mag-work. Then one day, I received a text, bakit ganun? Ayan, unknown number. Sabi, bakit ganun? Bakit ang bilis-bilis naman maging kayo? Halos ilang months pa lang kayo mag-best friend pero girlfriend mo na agad siya ngayon. And that was the last time na kinausap ako ni Moana. Masaya naman kami ni Ana. Naging open yung relationship namin sa family ko at sa kanila. Sa madaling salita, legal kami. First girlfriend na legal. Nag-aaral din siya noon sa college. At merong mga pagkakataon na may mga financial problems siya. And as a boyfriend, hindi ko siya pinababayaan. Pero dahil sa nag-aaral pa rin ako, hindi ko rin kinaya na ibigay yung full support sa financial obligation niya sa school. So, nagpa siya si Ana na huminto ng pag-aaral. Nung third year college na siya, nag-tutor na lang siya somewhere in Manila. So, nagstay siya sa Cavite that time with her eldest sister. Habang ako, natapos ko yung 3 years academic ko sa school and need ko ng 1 year OJT. Pero dahil ayaw kong malayo sa kanya, mas pinili ko na mag-work na lang muna sa isang company sa Laguna. Every weekend nagkikita kami ni Ana. Natatandaan ko may isang Christmas na aksidenteng nagkita kami ni Moana sa mall. Halos tuwang-tuwa ako na makita siya. Sabi ko, Bes, ilang years na ba tayong di nagkikita? 2 or 3? Sabi niya, yeah, 3 years. Inaya ko siyang kumain at nagkwentuhan kami. Ibang-iba na yung best friend ko. Lalong gumanda, pumuti, sexy, at medyo tumangkad pa. Sabi ko, blooming natin ngayon ah. May nag-aalaga na ata sa'yo. Nangiti lang siya. And then she replied, wala, 0 pa rin love life ko mula nang makagraduate tayo. So nalaman ko na nagtatrabaho na rin siya at nag-i-stay na siya sa city. Nung pababa na kami sakay ng escalator, hindi ko sinasadyang mahawakan yung kamay niya. Akala ko magagalit siya sa akin pero hinayaan niya ako. Inahatid ko siya doon sa boarding house niya na magka-holding hands pa rin kami. After noon, ako naman, inihatid niya sa sakayan ng bus. Nung time na mag-good night at mag-goodbye ako sa kanya, parang may nagtutulak sa akin na halikan ko siya. Pero hindi ko nagawa. Sinabi ko na lang na na-miss kita ng sobra. At sabi naman niya, na-miss din kita best. Naulit pa ng ilang beses yung pagkikita namin ni Moana. Nagpapalitan na rin kami ng message noon kahit may girlfriend na ako. Then, nalaman ni Ana ang lahat. Sobrang sama ng loob niya sa akin, umiiyak. Inaamin ko na weakness ko yung babaeng umiiyak. Malaki ang selos niya kay Moana kasi alam niya na special si Moana sa akin. Kaya pinagbawalan niya ako na makipagkita or makipag-text sa kanya. Kahit yung mga sulat ni Moana, sinabihan niya na sunugin ko lahat. Wala akong nagawa, kundi sundan siya. And inaamin ko, may nangyayari na sa amin ni Ana noon. In year 2006, nang sabihin niya sa akin na buntis siya. Magkahalong tuwa at takot ang nararamdaman ko noon. So nag-decide ako magtrabaho abroad. Before flight ko puntang Dubai, nag-promise ako na pagbalik ko, pakakasalan ko siya. At ganun nga yung ginawa ko. After 1 year at syempre may anak na rin akong lalaki noon, nagkita uli kami ng best friend kong si Moana kasi kinuha ko siyang ninang ng anak ko. Miss na miss ko na siya noon pero wala akong magawa eh. Kasi alam ng asawa ko, pati in-laws ko, yung storya namin ni Moana. Year 2013, nung marinig ko ang balita na ikakasal na raw yung best friend ko sa boyfriend niya na si Jim, isang engineer. Siyempre, masaya at malungkot. Ganun yung nararamdaman ko. Pero sabi ko okay lang, para naman sumaya rin yung BFF ko. Sabi ko pa sa sarili ko, marunong talaga ang Diyos.
Kasi ibinigay niya si Jem sa kanya. Mabait, responsable, at magiging stable yung buhay niya. Kung ikukumpara ako kay Jem, para kaming langit at lupa. At syempre ako yung lupa. Bumalik ako agad sa Dubai that time. After 6 months, sinimulan ko siyang i-chat. Aaminin ko na sa kanya yung nararamdaman ko. Para makapag-move on na. Total, may asawa na naman kami parehas. Pero mali ako. Mas lalo naming minahal yung isa't isa. Nagpapalitan kami lagi ng I love you. Para kaming magjowa pero wala naman kami. Sabi ko nga siguro, na-miss lang namin yung isa't isa. Ramdam ko rin na interesado siyang makakausap ako at ganoon din ako. Halos lagi kami magkausap sa phone. Late night talks. Di kompleto yung araw namin pag hindi kami nakakapag-usap. Inamin na namin parehas yung nararamdaman namin kasi sa isip namin na baka luluwag yung pakiramdam namin pag ginawa namin yun. Sinabi niya sa akin na mula high school pa lang mahal na mahal niya ako. Na kaya hindi siya nagpapaligaw sa iba kasi hinihintay niya na ako. Na sobra akong nasaktan. Na ganun pala yung nararamdaman niya. Nasaktan ko siya nung nabalitaan niya na ikakasal na ako. Kaya pinili na rin niyang mag-boyfriend at magpakasal kasi hopeless na rin siya na maging kami pa. Pero sa kabila raw ng sama ng loob, nararamdaman niya at kahit nag-asawa na siya, di pa rin nawala yung feelings niya sa akin. Umiyak siya nung time na yun. Natigilan ako nang marinig ko yung confession niya. Para bang nag-flashback lahat sa akin. Sinisi ko yung sarili ko na bakit ko siya iniwan sa ere nung time na yun. Sana hindi ko siya iniwan. Bilang lalaki, sana hindi ko din itinago yung nararamdaman ko para sa kanya. Sana naging tapat ako. Sana hindi ako natakot na sabihin sa kanya yun. Siguro kung ginawa ko yun, baka kami ngayon. Sana naging kami. Sana totoo yung time machine para mabalikan ko yung time na kasama ko siya. At doon, mamahalin ko siya ng todo. Aalagaan at poprotektahan. Hindi iiwanan. Ni hindi ko man lang siya naisayaw nung induction ball namin. Gustong-gusto ko siyang yakapin. Kaso huli na ang lahat. Totoo talaga yung pagsisisi, laging nasa huli. Ang dami kong regrets at sana. Kaya payo ko sa lahat ng listeners, gawin nyo lahat yung ikakasaya ninyo. Kasi mabilis lang ang oras at panahon. Hindi nyo maibabalik yung nawala. Sulitin ninyo yung bawat segundo sa inyong buhay. Focus on your goals. Piliin ninyo yung makakapagpasaya at makabubuti para sa inyo. Sa ngayon, DJ Raqi, may kanya-kanya na kaming buhay. Mababait naman yung mga naging partner namin. Mahal na mahal ako ni Ana at mahal na mahal din si Moana ng asawa niya. Kaya wala kaming dahilan para lukuin sila. Parehas kaming may tigda-2 anak at pinipilit namin na gawin yung responsibilidad namin as husband and wife. Pero hindi may tatago na parang may kulang sa aming pagsasama. Pero kung ano man yung naramdaman namin ni Moana sa isa't isa, hindi na siguro mahalaga yun. Maraming masasaktan at madadamay kung ipagpipilitan namin yung sinisigaw ng mga puso namin. Nag-promise na lang kami na hindi mawawala yung feelings namin sa isa't isa kahit wala na kaming communication. At yun yung laging pinanghahawakan ko. Miss na miss ko na siya sa bawat araw na nagdaraan. Halos maraming beses ko na rin siyang iniyakan. Lalo kapag naaalala ko siya. Wala akong magawa eh. Sobrang lungkot, sobrang sakit. Kaya Moana, kung nakikinig ka man, gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal na mahal na mahal kita. At sobrang namimiss kita. Tutuparin ko lahat ng sinabi ko sa'yo. Hindi ako magsasawang mahalin ka until the end. I love you so much. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Sana magustuhan ninyo ang storya ng buhay ko. Maraming salamat. Muli, ako si Brian. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.